Hi guys, mga ka-dreamer. Ito po yung ginagamit namin dyan sa palitada. Yan yung pinapahid po dyan. Ganito po yung ginagawa. Ayan, nanagan na din, ha? Waterproofing. Yan, yung isang timba ng ganyan, waterproofing. Yan. Isang timba. Yeah. Lalagyan po yan ng semento. Ayan po yung semento. Manasukat na dahil semento. Manasukat na. Sinasala po yan muna. 1 kilo. 1 kilo na semento. Yan, nilalagay po dyan. Minimix. Yan. Okay. Pero bago mo po i-mix, salain mo muna. Gamit ang screen. Yan. And then, halu-haluin. Yan. Halu-haluin lang. Ayan. Matunaw yung semento. Inahalo talaga yung mabuti daw para matunaw yung semento. Yan, sinasala tapos napahiran na po yan kanina ng isa, pero uulitin po ulit para makapal. Para sure na hindi napapasok ang tubig. Yan po. Yan yung ginagamit pang pahid sa may palitada. Yan. Kapag nagko-color green yan eh. Yan siya. Yun lang po for today's video. Bye.